morning. Ma'am, ano kasunod mapasamak nga ti panakasi ang ati turnover sa ceremony ito nila. Into no bigat, no? Maangat iti turnover tayo. Ceremonial turnover iti conference room. So, adan to the presentation ng governance assessment report tayo based from the ginauding SGLG, and then yung updates na rin, no? Adan digiti nag-improvean nan, yung performance ng LGU. And then, yung sunod naman, may i-discuss to yung financial status, iti syudad by yung ating LFC, and then mai-discuss to met the organizational structure tayo. Can manpower complement by the HR. Ibig sabihin sa tumet, ayan ni Apo planning officer tayo, digiti ongoing projects na tapnon at least maamuan, no, yung ating mga new set of officials. Kastamet, after that one, mabalindan to na i-review, no? So, malalatag natin yung ating mga documents para sa transition natin. Ayan, so, mabalindan to i-review dagijay. And then, mabalindan to magkata, there will be an open forum, no? Anaman dagiti questions dapat, hindi ka dagijay nga documents. Then, after that, panton, message to lang na ako, Vice Mayor, kastanto met ni Apo Mayor Kion. And then there will be yung ceremonial turnover at nantumetik kas lang maiyawat niya akasimbolo, no? Pinagi turnover the responsibilities. And then awatin to DJ ni mayor-elect natin, yung ating incoming mayor. And then mangtad tumet iso na iti mensahe na. Para kadeti panangawat na, kadeti responsibility akas mayor na sumarunong. Malagsid ka rin yung baro nga na-elektaran mo. Adakan pwede sa bali nga nang namaentay nga umay umatendar to diya. Namnamaente nga agatendar, no? Dagiti, syempre, no, adon to, itugot ni Apo incoming mayor tayo, nga kadwana, dagiti siguro namnamaen na, nga pangtulong tumet kanya na ito'y city government.